Dies ire, dies illa, solvet seculum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng aking kapatid na nagngangalang James. Hindi ko na itatago ang pangalan niya. Gusto din naman niya to. Taong 2015 mga bandang December. Itong taong to madalas ay palagi kaming umaalis ng bahay. Gala dito, gala doon. At talagang wala kaming iniisip gawin kundi ang umalis ng bahay at kumain kung saan saan. Magkakasama kaming lahat noon sa isang bahay. Ako, mga kapatid ko, pinsan, kaibigan. Kumpleto kami palagi noon. Ang kadalasang ginagawa namin ay kikimik sa gabi, kakain kung saan saan, at pagkatapos ay matutulog na lang maghapon. Isang beses nagplano kami noon. Gigising kaming lahat ng maaga para tumambay sa Tagaytay Starbucks. Araw kasi ito ng Sabado. Kapag mga ganitong araw kasi ay inaabot hanggang madaling araw ang coffee shop na yon. Dahil nga pagod kaming lahat galing gimikan. Halos lahat kami ay nagising na ng late. Mga bandang 3 p.m. na yata sila nagising. At ako naman ay mga 5 or 6 p.m. na. Plano sana naming umalis na mga 10 a.m. noon. Dahil nga puyat, hindi kami nagising sa napagkasunduang oras. Nag-iba ang plano namin noon. At ang sabi ko na lang ay tumambay kami sa may Harbor Square. Dahil malapit din naman yon sa dagat. At may coffee shop din naman kaming tatambayan doon. Kaya talagang makakapag-relax kami at makakapagpalipas ng oras. 7 p.m. nung umalis kami ng bahay. Dumating kami sa harbor ng mga bandang 8 p.m. na. At habang nakatambay kami, bigla na lang sumayad sa isip ko na bakit hindi kami mag-ghost hunting? Total naman kumpleto kami at wala naman kaming gagawin nun. Hindi kasi kami gigimik ng Sabado. At sinabi ko sa kanilang, "Tara, ghost hunting tayo. Meron akong alam dito. Yung dating PICC." Yun ang bungat ko sa kanila. Dahil sabi-sabi sa kwento, noong dati daw na ginagawa yun, parang nagmadali yata si Imelda Marcos na tapusin yun dahil merong bibisita sa ating mga taga-Amerika. Kaya ang ginawa niya, kahit may mga nagtatrabaho pa sa baba ng building, pinatabunan niya agad yun ng mga simento. At ang lahat ng mga namatay dun, hanggang ngayon, hindi matahimik ang mga kaluluwa. Ang sabi pa nung isa, habang tinatabunan daw nila yon, rinig na rinig daw nila ang paghingi ng tulong ng mga tao sa ibaba. Wala naman daw silang magawa dahil napag-utusan lamang sila. At nung nasabi ko sa kanila kung ano ang meron doon, bigla itong parang mga ngiting aso at sinabi nilang, "Tara! Game na game kami dyan!" Mga 9 p.m. Hindi din kami nagtagal sa harbor noon dahil mas gusto nila yung naisip kong gawin. Noong nandun na kami sa dating PICC o mas kilala na ngayon bilang Manila Film Center, napakatahimik ng lugar. Talagang napakadilim. Nagmamasid-masid kami sa labas. Hindi kami makapasok sa loob dahil baka merong guard at masita kami. Ilaw dito, ilaw doon. Naghahanap ng kung anong kababalaghan ang makikita. Nang biglang may itinuro ang kapatid kong babae malapit sa isang malaking puno doon. Meron daw siyang nakikitang isang malaking lalaki na may hawak na balde. Inilawan namin ito at tiningnan. Wala naman kaming nakita. Kaya ang nangyari ay nagtawanan na lang kami at nagbiruan kami na baka mambabarot lang yung nakita niya. Dahil naiinip na kami at wala naman kaming napapala sa ginagawa namin, nagdesisyon akong yayain silang magtagaytay. Aabot pa naman kami noon sa Starbucks kung babiyahe na kami kaagad. Wala naman silang nagawa sa yaya ko dahil ako naman ang magdadrive.
Lahat kami ay nakasakay na sa sasakyan. Si James hinihintay naming makabalik ng sasakyan dahil umihi siya doon sa may parang malaking pintuang may mga kadena. Nakasara ang pinto ng sasakyan namin. Nung akmang bubuksan na ito ni James, laking gulat daw niya na may makita siya sa refleksyon ng sasakyan namin na merong nakatitig sa kanyang isang pinatang lalaki. Kasing tangkad niya at nasusunog daw ang mukha nito. Napasigaw si James sa nakita niya at dali-dali siyang pumasok sa loob ng sasakyan. Sinabi niya agad sa amin kung ano ang nakita niya. At ang ginawa ni Johnny ay inihipan ito ng orasyon sa kanyang ulo para mawala sa isip niya kung ano ang nakita niya. Tinanong ko sila kung game pa sila sa Tagaytay. Sumang-ayon naman ang mga ito. Noong nasa biyahe na kami, normal naman ang lahat. Asaran, kulitan, tawanan. Animoy, parang walang nakita si James. At nung nasa Starbucks na kami, mga bandang 1 a.m. or 1:30 a.m. nun, medyo marami pa ring tao. Kaya pumuesto kami sa may labas. Sinabihan ko silang umorder na. At kaming dalawa ni James ang naiwan sa labas. Nung nagkukwentuhan kami ni James, bigla na lang itong napatalon sa kinauupuan niya. Nagulat din ako at tinanong ko siya, "Bakit?" Hinihingal-hingal na sagot ni James, "Kuya, merong humawak sa magkabilang braso ko. Sobrang lamig. Tapos sinigawan ako sa tenga ko ng, 'Hoy!' Namumutla na ang mga labi ni James. Nanginginig at talagang takot na takot ang itsura nito. Tinawag ko kaagad si Johnny para sabihin sa kanya kung ano ang nangyari. Dinasalan niya si James para kumalma. Naramdaman ko na hindi na magiging maganda ang gabing yon. Kaya nagpasya kung umuwi na lang kami. Tahimik lang kaming sa lahat ng sasakyan. At hindi na rin magawang magbiro ni James noong mga oras na yon. Nung makarating kami sa bahay, medyo nagkwentuhan pa kami ng konti para kahit papano ay mawala sa mga isip namin kung ano ang nangyari kay James. Eksaktong oras, 5:34 a.m. Tulog na kaming lahat. Kasama ni James na natutulog sa baba ang ninong ko. Naalimpungatan siya dahil meron siyang narinig na may kumakain daw sa lamesa. Nang imulat niya ang mga mata niya at akmang titingin na sa aming lamesa, kitang-kita ng mga mata niya ang isang babaeng lumulutang sa lamesa namin. Napakahaba daw ng buhok nito, halos hindi na niya makita kung ano ang mukha. Meron itong hawak na kadena at iniikot-ikot niya sa kanyang mga kamay. Dahan-dahan itong bumababa sa lamesa namin. Papalapit ito sa kanya. Hindi siya makakilos. At pakiramdam niya na habang iniikot ng babae ang kadena sa mga kamay nito, ay pasikip ng pasikip ang kanyang paghinga. Para bang iniipit ang buong katawan niya. Gusto niyang sumigaw, ngunit puro hangin lang ang lumalabas sa kanyang bibig. Pinikit na lamang niya ang kanyang mga mata at nagdasal. Ngunit pagmulat niya ulit, kitang-kita niya na nakapatong sa kanya ang isang mukhang lalaking naaagnas at nasusunog. Nakabuka ang mga bibig nito at parang humihingi ng hustisya sa kanya. Pakiramdam niya ay katapusan na niya nung mga oras na yon. Kaya pumikit na lang siya ulit. Pagmulat niya ay wala na ang lahat
Animoy parang wala daw nangyari. Pero ayon sa kanya, pakiramdam daw niya noong mga oras na yon, totoong totoo ang lahat ng mga nangyari. Hindi daw yon isang pangungot o panaginip. Kaya naman niya nasabi yun. Dahil magpahanggang sa ngayon, ay nakikita niya pa rin ang mga nilalang na kinuwento niya. Kung umabot kayo hanggang sa dulo ng video na ito, ipapakita ko kung saan niya nakita ang babaeng sinasabi niya at kung saan siya dati natutulog. Dahil nangyari ang lahat ng yun dito sa bahay namin ngayon. Ito ang pwesto kung saan natutulog si James noon. Nakatapat ito sa aming lamesa. Hintayin niyo ang sunod na clip. Diyan nakita ni James yung babaeng lumulutang na may hawak na kadena. Simula pa lang ito ng kalbaryo namin sa Manila Film Center. Ang susunod na magiging biktima ay ang aking kapatid na babae. Interesado ka ba sa sinabi kong yan? Kung interesado ka, wag na wag mong kakalimutang i-click ang like, share, at lalong-lalo na ang subscribe button.